Magandang araw po sa inyo mga paps, mga parekuys. Welcome naman po sa aking channel. Welcome back sa aking channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to my channel today. Click the notification bell para ma-notify din kayo for the next video. Alright, so for this video mga paps, mga parekuys, we are going to install the pass switch. And shoutout pala kay Darren De Jesus sa pag-remind sa akin kung paano ba mag-wiring ng pass switch. So, installing or wiring a pass switch is very easy mga tol. All you need is a half meter na wire at yung pass switch mo or yung switch mo para sa pass switch. Sa aking motor, sa Sniper 150 ko, ang ginagamit ko po nito ay yung stock, yung ni-recycle ko yung switch ng ang starter switch niya, yung kasi naka 3-way switch na ako, tas yung stock na switch is ginamit ko para sa aking pass switch. So sa nakikita nyo po dito, so ito po yung electric starter or yung switch, ignition switch po ng aking motor. Ito po yung stock na switch. So ginamit ko po siya para gagawin ko pong pass switch ng aking motor, na aking Sniper 150. This wiring po is, or this installation or wiring po, will definitely apply po sa iba't ibang motor. So kung wala po kayong wiring para sa pass switch or yung flash switch, this video will definitely help you. So I hope na you will stay tuned at the end of the video para meron kayong kaalaman kung paano mag-wiring ng pass switch. So first po is tatanggalin ko lang po tong cover na to and we'll head directly po sa wirings ng pass switch. So this is going to be installing a pass switch para sa inyong auxiliary lights or blow water or anong auxiliary lights yan, at yung pass switch para naman po din sa inyong headlights. So technically po the same process lang po to. However, meron po tayong tricky na part sa headlight. If you are not familiar sa mga wires ng motor nyo, well, this gonna be quite hard for you, but I'm going to explain to you briefly para naman meron po kayong idea. Okay? Alright po, so binaklas ko na po yung cover completely. So nilagay ko na lang po yung headlight ko dyan kasi nakakabit yung pass switch ko. Anyway, so ito yun guys. Una sa lahat is you're going to look for the wires that is for your auxiliary light. Sa akin, ito po yung dalawang wire. Ito po yung dalawang wire na dumadaan sa switch. Ito, ito po yung switch ko. Ito po yung switch ko. So, ito po yung wires na galing sa auxiliary lights or galing sa relay to light up or to give electricity para sa aking auxiliary lights. So, paano ba gumawa ng pass switch nito? As I have said, you are going to get just a half meter na wire. So, ang gawin po natin is gagawa ka po ng panitan nyo po to hanggang makita nyo po yung bronze or yung copper wire sa loob ng wire. Tas i-wire nyo po yung 50 meters, yung half ng 50 meters o yung 1/4 ng wire dito. So maglagay ka ng electrical tape, of course. The important thing is as much as makabit yung copper to copper para meron siyang contact. So ito na po ang mangyayari doon. So nilagyan ko na lang electrical tape to make sure na safe siya, hindi siya wala siyang ibang panet or ano.
So yan. So this is also the same thing that you will do sa pangalawang wire. So ito yung sa first at ito yung sa first wire. I mean sa second wire. So ito po yung sa second wire. So naka-connect na po siyang dalawa. So meron na pong wire dito patungo sa pass switch at ito naman po sa first na wire patungo sa pass switch. Alright. So sa pass switch mga tol, by the way, ito pong dalawang wire na to is all positive. So wala pong negative dyan. It's all positive mga tol. So note, wag po kayong mag-install or wag po kayong magkabit ng positive dito kasi puputok or babasted yung fuse nyo at magiba, tendency magiba yung motor nyo. So prevent that happening mga tol. Alright, so ito na po yung pass switch ko. So sa nakikita nyo, if you're familiar sa aking switch, or sorry, wait lang. So wait lang ah. Alright, so kung familiar kayo sa switch ko, ito po yung switch para sa stock na electric switch, starter switch, gaya nito. So gaya nito mga paps. Sa stock na motor ng Sniper 150 wala pong 3-way, pero nilagyan ko ng aftermarket na 3-way, which is the modified. So kinat ko na lang po dito yung half niya. Sa nakikita nyo naman, makikita nyo naman po, kinat ko lang sila talaga, tapos nilagay ko dyan, dinikit ko dyan, at ang matitirang wire po is yung dalawang black at blue. So ito, black at blue. So regardless if that is black and blue, kapag ikabit mo yung first, ito, yung first at second na wire, which is this, magiging dadaan po ito siya sa pass switch. At once you will turn it on, it will automatically turn on your auxiliary lights or blow water lights. So ganun lang po kasimple. Note po, make sure po na itong sa gilid ng switch is naka-adhesive para walang tubig na dadaan. So ganyan lang po. At another note po, just to make sure that, you know, susulitin na po natin tong video na to. So if ever po ay magma-malfunction po to, you can definitely use WD-40. So WD-40, lagyan mo ng WD-40 dito, sprayhan mo lang ng WD-40 dito sa loob nito, and it will automatically clean up yung mga hugaw o mga dumi sa loob ng switch. So ganun lang po kasimple. I hope nakakatulong po yon. So anyways, so let's jump off po sa headlight, kung paano mag-wiring ng headlight. Ganun lang po. The difference about headlight po is meron tayong sa headlight po, meron po tayong tatlong wires. First wire is yung low beam nyo. Second wire is yung high beam nyo. At pangatlong wire is yung common. Ang common po mga sir, mga paps, ito po yung live na positive na magbibigay ng power po sa high beam at low beam. So ang gagawin nyo lang po, ipapakita ko po sa diagram, sa video, or sa screen. You can check the screen po para meron ko yung idea kung ano ang mangyayari. So ang mangyayari po doon is so ito, sa Sniper 150 ko po, ito yung ang gagawin. Wait lang po ah. Right. So ito po yung switch. Ito po yung headlight po. So nakikita nyo po, merong tatlong wire dyan. Itong yellow, black, at green. So so ito po yun. Ito po yung, so ito, dito tayo sa may switch. So ito po yung switch. Meron po tayong yellow, green,
at brown, or ano po to, yung beige na color. So mostly sa Yamaha motor, yung high beam po, ang color ng wire po niya is yellow. So ito po yung yellow. So ang gagawin po nyo is papalitan lang nyo lang po, as long as makita yung copper wires, katulad ng ginawa nyo po dito sa auxiliary na wiring. So papalitan nyo lang po, hindi po nyo puputulin, wag po nyo puputulin yan. Papanitan lang po nyo, as long as makabit yung yung wire nyo going sa inyong pass switch. So papanitan nyo po tong high beam na wire, at saka na po dito po sa dito po, ito po yung common wire. Yung common wire niya po is yung brown, hindi po yung green, mga paps, mga parekuys. Ito po yung brown or beige. Okay, so ipapap ko naman again po sa screen yung wiring diagram para hindi kayo malilito. Alright, so ganun po ang mangyayari. So after nyo po nakabit, so make sure lang po is meron na po kayong nakabit nyo lang po ng maayos itong wire para wala po siyang lost contact. Okay, so all this wire will go directly sa pass switch nyo para magbibigay ito ng power or direct power sa headlight nyo, sa high beam mismo. So ganun lang po kasimple, guys. I hope na nakakatulong po ito. Kung meron po kayong mga suggestion o mga questions, feel free to comment those down below para masagot natin real time. Kung by the way, kung hindi po kayo nakapag-subscribe, again, remind ko lang po kayo, if you haven't subscribed to my channel yet, please consider subscribing today. Kung meron po kayong ibang alam or suggestion, pwede din po kayong mag-comment, just comment down below. Gagawin natin ng paraan upang magawa natin. So I hope nakakatulong po itong video na to. Subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo for the next video. And hope you guys have a wonderful day. Always take good care, and we'll see you around. Peace.